Okay, just that is just for syncing the audio. Okay, guys, let me just give you a demonstrations of how these things or these microphones work. So I have here the SYNCO mic M1 na nakalagay siya sa G1A2 wireless microphone, and also have SYNCO D30 here na nakalagay sa external audio. I mean audio recorder. So let me just give you some demonstrations of how to separate, how to separate audio like sounds. Okay, yung gagawin ko ngayon is kakanta lang ako, tapos papakita ko sa inyo kung paano siya madi-divide or how it works, like kung paano siya nag-iwa-hiwalay. Alright, so what you're hearing right now is the SYNCO M1 na nakalagay sa ating G1A2. Okay, so the reason why nilagay ko siya dito is, alam mo yun, para medyo yung range nitong shotgun mic na to is, magamit nating advantage ng shotgun mic na to. Well, just an experiment lang para at least magkaroon ako ng directional mic papunta dito na kukunin yung sounds na nanggagaling sa guitar. So now what you're hearing is the SYNCO D30. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin lahat. So, like for example, ang maririnig nyo lang is the SYNCO M1 and the G1 only. Imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin lahat. So since dahil nga ito ay SYNCO M1 natin ay naka-direkta lang dito, so I think less sounds ng aking bibig. So subukan naman natin if yung ating D30 na nakatutok directly sa aking bibig. Kayang-kaya niyang ang gawin lahat, walang imposible sa ating Diyos. I think para na rin makita nyo yung difference kapag gamit mo yung shotgun mic na to using your external recorder like this one, the Zoom H1. So here's the sound. So what if naman pag samasamahin natin siya with the edited konting ano lang. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin lahat, kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. The reason why din kung bakit kinakailangan kang maraming mic is para ma-separate mo yung sounds ng bawat isa, and you can, pwede mong galawin or i-edit, hiwa-hiwalay yung sounds nila. Mas maganda yung hiwa-hiwalay mo silang nare-record, meron kang separate mics and audio record for the specific kung ano. May gitara ako, may boses. So malaking bagay yun kapag kaya mo silang pag-iwa-hiwalayin. At least malilinis mo sila ng mas maayos. So guys, thank you for pakikitama and watching this video. Peace.